Samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Tara, thank you!
Nalasing ako sa... Alam mo, tunok pa galing ko. Paglag ko. So iba naman ang ano kasi pababa na. Paano ko ginapagpaakyat siya, no? Oo. Mga kahoy. Ano kasi ito siguro nakababad to sa ano dagat. Oo. Wala ganito. Wala mo close pang ship beach. Ang Nakanyel? Nakanyel? Ano siya? Oo. Under Armour. Sigrahan ng bakal. Ay, gid man na makabakal kasang malahalon. Kay worth it naman. Matagal. Dragonbox is a mountain located in southeastern Hong Kong Island. From the top of the mountain, you can see the beautiful view of Shek O Country Park.
In 2019, the Dragonback Trail was selected by CNN as one of the world's 23 best trails. To hike in Dragonback Morning Trail, it takes 45 minutes to 1 hour depending on how fast you walk from the starting point to the viewing point on the very top of Dragonback Trail. Oo. Mas malayo tayo sa Wangtik. Parang 1 hour and 1/4 mo. 1 hour 15 minutes. Ini size 1 hour lang gid kuya, di ba? But ang kon mo lang nga di is halong ka lang kalakat mo kay base makatipalo ka. No. Bakit lang sa bakal cake sa kwan siya. Central. Sino si Maricon yun? Diin ka mo nagkadto. Hello, beautiful people. Welcome back to my channel. Katatapos lang namin mag-hike sa Dragonback